If you're just tuning in, this is Rappler Live Jam, and that was SB19 with their first song for the night, Ilaw. And again, if you're watching, please tweet with the hashtag SB19X Rappler Live Jam. So, kanina tinanong ko kayo, like, ano yung story behind Ilaw, ganyan. Do you actually like getting asked kung ano yung meaning ng kanta? Or mas gusto nyo bang ini-interpret na lang ng fans yung meaning? Okay lang naman po tinatanong, wag lang paulit-ulit. Hindi. Well, for me, nabibigyan naman ng buhay yung kanta dahil meron silang experiences na nakaka-relate sila doon. So, kahit mo sabihin meron kaming storya na gusto ipahayag doon, hindi siya mag-make sense kung hindi nila nararamdaman or hindi nila na-feel kung ano yung sinasabi ng kanta. That means, para sa akin, mas okay na pinapahayag nila yung interpretation nila dun sa song. Kayo ba? Every time po kasi na meron kaming nire-release or pinopost, isa sa ginagawa namin is inaabangan sa Twitter kung ano yung mga sinasabi ng mga ng 18, ng casuals, yung mga theories nila. And doon po kami na-excite kasi iba't iba talagang iba't iba yung hugot, iba't iba yung story na nagagawa nila. Tapos naisip namin, oo nga no, hindi natin naisip yung other side na yun na Pero pasok simula din pala ngayon, siya. yun na yung ibig sabihin. Tapos ang dami po na, for example, yung nirelease nga lang po namin na pagtatag trailer, yung trailer, tapos yung mga stories na nabuo nila. Sabi namin, ang galing din talaga ng 18. Bukod sa maingay sila, magaling din talaga silang gumawa magaling din sila gumawa ng story na talagang nagme-make sense lahat. Tapos kahit iba-iba sila ng story na pagko-connect po talaga, like, galing. Ano yung pinaka-interesting na story na nabasa nyo about anything you've written? Meron ako naalala yung pero hindi, meron yung sa MV ni Josh, tapos nirelate nila dun sa isa pang MV, yung nag-guess down nila yung number sa cellphone ni Josh. Ang lalim nun paano nila naano yung ganun anong theory? Maganda rin. Maraming beautiful coincidence. Parang yung hindi naman namin sadya minsan na bibigyan ng meaning. Like for example, yung time nga na yun, honestly, di ko naman sadya yung oras dun sa, or yung number dun sa tumatawag. Pero yung iba, syempre, pinag-isipan ko. Pero yung small details na ibang parang, hindi, okay lang yan kahit ganyan. Parang, Ang pinakagusto ko yung nasa dila ni Chimmy, yung May exclamation exclamation point, point. na napansin pa ng 18 yun sa dila ni Chimmy. Ang galing, galing. Hindi po kami naghanap ng aso na may exclamation point sa dila. Nagkataon lang po na meron siyang birthmark sa tongue niya na merong exclamation point. Nakatadhana talaga. Meant to be. Nakatadhana. Nakatadhana rin na gumamit ka ng mic. Yes. Nagsasalita. Ayan. So, I'm sure natanong na kayo anong favorite SB19 song nyo. But what's your favorite line or lyric from an SB19 song? Ang. Galing. Ako sa SB19 songs, nariyan ng kaibigan mo. Nariyan ng kaibigan mo. SB19 song yun. Bakit? Wag nyo ikakaila. Wag nyo ikakaila. Wag nyo ikakaila. Wala na. Sa pagtatag po ba? Sa pagtatag? Kahit ano. Pasok pa din yun. Song natin yun. Hindi, ibahin ko na lang. For the record, siguro po For the record. Siguro po ngayon, ang hirap po kasi mamili ng song namin Pero yung una mo naiisip. sa liham po talaga, ligaya ng aking mundo. sino yun? Kayo! Oh, Siyempre, iba na meaning ng pagtas na ito. Hindi, yun po, ligaya ng aking mundo. Kayo. Si Ken. Top that. Ken, I want. Walang you. I want lang. I want you. Yung sa akin, syempre yung favorite mo nakadepende sa, walang, depende. Yung mood mo ngayon. No, I can fly away, I'm taking you with me. Wow. Alis na siya, alis na, Ikaw, ano ka? Ano sa'yo? yeah, we gonna go up. Classic. Actually po, ang hirap po hanapin yung parking dito. So, yeah, we gonna go up talaga. Literal po. Yeah, we gonna go up, tas nasa east wing pa din po. Nakailang up. kinantahan nyo Nakailang sila. up po kami talaga, literal. I feel you. Ikaw na lang. Wala. Nahihilo na sa Ikaw. Nahihilo na sa inyo. Hindi, ikaw. Ito to. Gento. Gento. Bakit gento? Siya ate uwi. Parang kasing pag sinasabi mo na gento, hindi lang siya isang word basta Parang pag sinabi mong gento, parang mayroon conviction na proud ka na
eto ka ngayon, parang gano'n. Na pinagdaanan mo yan, kaya nasasabi mo na gento. So parang ako, sobrang rich ng word na gento. Dami siyang ibig sabihin. Paano yung tono with conviction ng Gento? Gento! Ganun ka lang. Okay, good job. I love it. So when you guys were starting, nasabi mo nga kanina, Pablo, di ba? Ang dami niyong pinagdaanan as artists. When you were starting out, parang everyone had something to say, kine-question nila yung music nyo, yung style nyo, and now parang sobrang successful niya na. So anong feeling pag binabalikan yung mga times na yon na ang daming people na nagda-doubt? ganyan? Huyo kayo ngayon. Joke lang, joke lang. Hindi naman. Tama naman. Joke lang. Ano po, syempre, ano kami, parang yung dream namin, unti-unti nagkakatotoo na it started with a crazy idea na parang, yun nga, balang araw, ma-appreciate tayo ng masa or ng casuals kung tawagin nila. Pero yung makakonect sila sa ginagawa namin, yun po yung pinaka-importante sa, syempre, mahal namin yung ginagawa namin, mahal namin yung craft namin, mahal namin yung, ito, lahat na nangyayari. And syempre, ang bayan natin, ang bansa natin. So, parang pag sinasabihan kami na hindi kami original or hindi yan pasok sa Filipino parang taste, parang syempre na-hurt din kami. Parang ano ba yung standard nyo? Ano ba yung standard ng Filipino music or Filipino taste? So ngayon po na parang, ngayon, halos lahat parang nakikilala na po ng tao yung ginagawa namin. Sobrang nakaka-proud po ay nakakatawa na parang hindi naman po to prove anyone wrong, pero ngayon na natututunan na rin po nilang mahalin ko ano yung ginagawa namin. Sinagot ni Ken yung Filipino taste daw. Sinigang daw. Si Justin, gumagawa na naman. Look, kilo ko sinabi yun. Di ako sinungaling, no? Pero ang ganda, like, you said not to prove anyone wrong, but you guys definitely prove the haters wrong. Yun naman po ang siguro goal. Parang hindi naman po to prove anyone wrong, but parang yung movement na to, parang mabigyan lang po sila ng idea or siguro tawag dito yung parang maliwanagan sila. Ayun, maliwanagan sila. Siyempre, minsan po, tayo naman yung common traits natin, minsan nagiging close or narrow-minded tayo kasi meron tayong mga specific na gusto. Pero ngayon po, mas nagiging open na po lahat. Kaya, nakakatawa po. Ayun, add ko na lang rin po. Kasi, na ano naman po kasi, parang yung topic na to, parang, nangyari na to sa amin before, di ba po? And aware naman talaga lahat ng 18 na judge kami before sa kung paano ang pinresent sa SB19, yung sound ni SB19. Let's not talk about that. Hindi kasi parang ngayon po kasi na seeing yung mga nang babash sa amin before na parang nakakakuha na kami ng praises from them. Syempre happy kami na finally nakikita nyo na yung worth namin. But at the same time, sana maging thankful tayo kasi nagiging open na sila to embrace the change or yung kung ano man yung nagbabago sa paligid. Kasi di naman natin matatanggi, may mga tao pa rin ngayon na kahit nakikita na nila yung pagbabago sa paligid nila, hindi nila tatanggapin dahil mahirap baguhin ang nakasanayan. But yung mga taong na-appreciate yung bago ngayon and talagang pinipraise nila yung tao dahil worth naman yung sinasabi nila, doon tayo magpasalamat. Kasi, alam niyo, mahirap kasi lunukin yung pride, mahirap lunukin yung mga napapansin mong hindi mo tanggap noon, natatanggap mo na ngayon. So, magpasalamat din tayo na hindi lang konting tao yung nakaka-appreciate, maraming tao na yung nakaka-appreciate sa amin. So, yun po. I love it. Ganda. Palakpak naman. Yeah. Yeah. Well, para sa Senado. And hashtag SB19X Rappler Live Jam. Tweet it. Tweet niyo yung mga sinabi nila. Quote tweet. Ganun. So, we asked you this question when you were last here, but I'm interested to hear kung ano yung take nyo 3 years later. So, if you could talk to your 2018 self, what would you tell him? Maghanda ka sa pandemic. Tama! Tama naman. 10. Mag-grocery nga na kasi ubusan ng pagkain. Time na yun. Hindi, good job, good job. Good job. Tama, good job. Josh. You still look the same. Talaga ba? Medyo may paano lang, ligo-ligo. For me po, parang siguro sabihin ko, be strong. Kasi yung path talaga na chinus niya,
mahirap, maraming pagdadaanan. Tsaka add ko rin, mag-practice ka sa upuan na umiikot. Di ba, lagi ko ginagawa yun before? Lagi ko ginagawa yun. Ang galing, ang galing, ang galing. Ikaw? Ikaw naman, Pab. Ano pa pala? Ano ba? Ano sabihin ko? Nakakalimutan ko yung sabihin ko. Oo. Ano yan? Ganon. Siguro ano, kung ano yung makakaya mong ibigay, ibigay mo ng walang pag-aalinlangan. Yun. Yun. Ganda. So, what would you say naman? So, yun yung sabihin nyo sa past selves nyo. What would you say? Hindi naman what would you say. Pero where do you see yourselves 10 years from now? Kasi ang dami na nangyari in the last 3 years pa lang. How about 10 years from now? Siguro yung itong buong movement na to na ginagawa na, syempre mga kapwa artists, siguro mag-evolve na talaga siya. And parang mapansin na tayo ng maraming sectors, yung hindi na talaga maitatanggi na, nakaka-help na talaga to sa culture ng Pilipinas and yung economy natin. Siguro po yung mag-grow lang yung buo para magtuloy-tuloy yung, kumbaga, yung legacy ng lahat ng artists dito sa Philippines. And of course, makapag-hone pa ng mga future artists na nangangarap din. Love it.